June 15, 1991 nang sumabog ang bulkang Pinatubo. Mahigit 3 dekada na ang nakalipas nang sumabog ang bulkang Pinatubo, kung saan napuno ng abo at nagdilim ang kalangitan. Libu-libong mga kabahayan ang gumuho sa Pampanga at mga karatig na lalawigan at naiwang lugmok at hikahos ang mga mamamayang nasa lanta. Muntik nang mabura sa mapa ang ilang bayan sa Pampanga. August 17, 1995, sa araw na ito, isinilang ang 95.1 FM DWRW. Ito ang naging tugon ng Laos Group of Companies founding chairman na si Yumaong Levi P. Laos sa nasalantang Kapampangan. Sa gitna ng mapanganib na dulot ng pagsabog ng bulkang Pinatubo, nagsilbing sentro ng komunikasyon at koordinasyon ng mga rescue at relief operations ang nasabing radio station. Alas 4 ng hapon ng March 19, 2007, nang unang mag-sign on ang CLTV Channel 36. Sa islogang One Region, One Station, kinatawan ng CLTV ang tinig at adikain ng mga mamayan ng Central Luzon, ang una at nag-iisang regional TV station sa buong Pilipinas. Noong Mayo ng taong 2007, inilunsad ng CLTV 36 ang kauna-unahang malawakang election coverage sa Central Luzon na masugid na sinubaybayan ng ating mga karehiyon. Naging tampok na programa rin ng istasyon ang CLTV 36 Balitaan na naghatid ng mahahalagang balita at impormasyon sa komunidad. Mula rito ay umusbong ang programang unti-unting tinangkilik ng mga manonood. Naging saksi ang bawat karehiyon sa bawat mahahalagang pangyayari sa Central Luzon sa tulong ng CLTV. Bilang News and Current Affairs Channel, sinalamin nito ang buhay at pangarap ng mga mamamayan at naging adhikain ng istasyon na gisingin ang kamalayan ng taong bayan sa pamamagitan ng paglalahad ng tama at napapanahong impormasyon sa kanyang mga manonood. Halos lahat ng mga presidentiables kasama ang kanilang mga lineup noong halalan 2010 ay bumisita sa istasyon upang ihayag ang kanilang plataporma de gobyerno sa mga botante ng rehiyon. Naging mainit ang ilan sa mga ito kung kaya't tinutukan ito ng mga taga Central Luzon, lalo na ng mga taga Pampanga. Noong August taong 2012, bumuhos ang walang tigil na ulan sa Luzon. Bunsod ng habagat, maraming ari-arian ang nasira, mga buhay na sinalanta ng pagbaha na nag-iwan ng pighati sa marami nating kababayan. Sa panahong ito, lalong napatunayan ang napakahalagang papel ng isang local TV station. Nagsilbing tulay ang CLTV upang maiparating sa mga kinauukulan ang paghingi ng tulong at maging ng hinaing ng mga sinalantang kababayan. Taong 2013 naman nang mabigyan ng pagkakataon ng mga taga Central Luzon na maipakita ang kanilang galing at talento sa pamamagitan ng Star Meal Central Luzon TV 36 Star Search, kung saan natuklasan ang mga pang-world class na talento ng mga karehiyon sa pinakamalaking talent search sa lokal na telebisyon. December 9, 2015, nang mailipat ang CLTV Transmission Tower sa Clark Freeport Zone, layon nitong lalo pang palakasin at palinawin ang signal ng CLTV. Hindi na lamang sa Central Luzon mapapanood ang istasyon kundi maging sa Pangasinan, sa North Luzon, Cavite at Rizal, sa Southern Luzon, at halos sa buong Metro Manila. Simula April 2, 2016, magbabagong muli ang mukha ng telebisyon sa rehiyon sa pagbubukas ng CLTV 36 Metro Central Luzon at mga bago nitong mga palabas. Umakyat ang CLTV sa number 12 ranking sa audience search
batay sa television audience measurement ng Nielsen Philippines. Sa ika-10 anibersaryo, nahuna ang CLTV sa paglulunsad ng mga interactive na programa nito na mapapanood sa TV at online, ang Social TV. Sa taon ring ito, unang napanood ang public service show sa Lingap Central Luzon at ang pagbubuo ng charitable foundation ng CLTV, ang CLTV Lingap Foundation Incorporated. Natunghayan din ng mga Kapampangan ang kauna-unahang Kapampangan newscast ng CLTV, ang Balen at Balita. Pinasok ng CLTV ang sports programming sa kauna-unahang coverage nito ng UCAAP o Universities and Collegiate Athletic Association of Pampanga noong taong 2018. Para sa pagdiriwang ng 12th anniversary ng CLTV noong taong 2019, idinaos ang Social Services Conference and Expo o SOCSECON 2019 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Inihayag ng CLTV ang bagong slogan nito bilang pagpapahalaga sa mayamang kultura at kasaysayan ng rehiyon, Championing Local Pride. Noong 2020, nakipagtulungan ng istasyon sa Department of Education para sa teleskwela upang magkaroon ang mag-aaral sa Pampanga mula grade 1 hanggang grade 12 ng pagkakataong ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng telebisyon mula sa kanilang tahanan. Sa kabila ng pandemya, ipinagpatuloy ng CLTV ang paghahatid ng mga napapanahong balita at impormasyon. Maging ang coronavirus, hindi makakapigil sa taunang coverage ng CLTV sa Giant Lantern Festival na nagsimula pa noong 2007. Sa ika-112 na taon ng festival, naging sentro ang mga higanting parol sa buong mundo upang panitilihing buhay ang kultura na tradisyon ng Fernandino sa gitna ng pandemya. Inihayag ng CLTV ang plano nito para sa kanyang digital transition sa taong 2023 noong 14th anniversary ng istasyon, habang nananatiling tapat sa adhikain nito bilang tagapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon. Ika nga ng slogan para sa taon, Anytime, Anywhere, Choose Truth. 15 taon nang kasama ng mga mamayan ang CLTV sa paghahatid ng kaganapan sa komunidad. Ang tiwala ng taong bayan at walang sawang pagtangkilik sa mga programa nito ang naging lakas ng CLTV upang patuloy na makapaghatid ng mga napapanahon at makabuluhang balita at impormasyon sa loob at labas man ng Central Luzon.